Ang video na i-share ko sa inyo ngayon, magluluto ako ng adobong sitaw. Tamang-tama kasi magtatanghalian ngayon at na-miss kong kumain ng gulay kaya luto tayo ng adobong sitaw. So para sa mga sangkap na kakailanganin natin dito, meron ako ditong pork meat. Ayan, liempo ito na part at hiniwa ko na siya, hinugasan ko na rin. Meron din tayo ditong sitaw, 4 cloves ng garlic, chop, isang pirasong large na onion, ini-slice ko siya tapos hinati sa gitna. Nagamit rin ako dito ng 1 tablespoon ng soy sauce, 2 tablespoon ng oyster sauce, at 1 tablespoon ng vinegar, 3/4 cup ng tubig. Gagamit rin tayo dito ng ground black pepper at syempre yung ating cooking oil. At ayan, mag-umpisa na tayo. Preheat na natin yung ating cooking pan. Once na mainit na ang cooking pot, maglagay tayo ng cooking oil. Medyo konti lang yung ilagay ko dito kasi yung pork magmamantika pa siya mamaya. Ilagay na rin natin yung garlic. At isunod na rin natin paglagay yung sibuyas. Ilagay ko na rin dito yung pork. Konting ground black pepper. Pati na rin yung soy sauce, ilagay ko na siya. Maglalagay rin tayo dito ng tubig kasi kailangan nating palambutin yung pork kasi medyo matagal yan lumambot. So maglalagay tayo dyan ng 1/2 cup ng tubig. Yung natira sa tubig natin, ilalagay natin siya mamaya once na mailagay na natin yung sitaw. At kailangan na natin itong takpan para lumambot yung pork. So, lutuin natin siya sa low heat ng 12 minutes or hanggang maubos yung tubig. Ayan, wala na yung tubig. So, ganito yung kailangan natin ma-achieve. Pag ganito na siya, haluin lang natin siya ng konti, tapos ilalagay na natin dito ang sitaw. Pagkahalo natin sa sitaw, isunod natin paglagay ang oyster sauce. Sunod ko na rin ilagay yung suka, pati na rin yung 1/4 cup ng tubig. 1/4 lang yung kailangan nating ilagay na tubig para hindi masyadong masabaw yung adobo nating sitaw. At pagkatapos nito, takpan na natin to at lutuin natin siya ng 5 to 6 minutes sa medium heat. Pagkaraan ng 5 minutes, haluin natin to ng konti, tapos takpan natin siya ulit. Ayan, after ng 6 minutes, meron na tayong adobong sitaw. Maraming salamat!